nagsasabing makakahabol pa o may chance pa si Leni Robredo, huwag niyo pong paniniwalaan yan. Hindi na po credible yung mga nagsasabing may chance pa ang mga number 2. Compare po natin sa 2010 at 2016 national election results. Sa data na lumabas sa SWS at Pulse Asia 1 week before elections, then add or minus 4% ng margin of error. Talagang hindi na po makakahabol si Leni Robredo. Ang forecast nga po natin, BBM will have at least 29 million votes and Leni will have 13 million votes. At hindi pa po tapos sa mga Pinoy, meron pa po tayong 2028 para kay Mayor Inday Sara. Mga kababayan, mukhang tuluyan ng buburahin ng mga Pilipino sa kasaysayan ang mga liberal. At bago po ang lahat, nais po nating patiin ng congratulations si dating Senador Bam Aquino na siyang namuno sa kampanya ni Leni Robredo. Alam mo, dahil sa'yo Bam, mananalo si BBM. Kagaya nga ng tiyuhin niya na si Pinoy, mukhang hindi rin po alam ni Bam Aquino ang totoong compassion and empathy. Knowing is different from understanding. Hindi niyo talaga nauunawaan ang damdamin ng mga Pinoy. Ang strategy na nagpabagsak sa Tinglawan ay ipapaliwanag lamang po natin ha. Unang-una, yung strategy po nila ay panloloko sa mga Pilipino. Ganoon nyo, ang tunay po nilang kulay ay dilaw. Pero sila po ay nagpalit ng kulay at nagkunwaring pink. Alam naman po natin sila po ay dilaw. Ang mga tao pong nakapaligid kay Leni ay mga dilaw, mga miyembro po yan ng mga liberal party. Fake color na ang intention ay lokohin ang mga Pilipino. Pangalawa, fake emotions. Niloloko nyo yung taong bayan. Wala naman nakakaiyak pero iyak na iyak si Kiko Pangilinan na ngayon ginagaya pa ni Dick Gordon. Yung fake emotions po, ang intention niyan manlinlang ng mga Pilipino upang sila ay iboto, upang sila ay kaawaan. Ang paniwala kasi ng grupo nila Bam Aquino, mga tanga at bobo, yung mga Pilipino na naniniwala sa mga pagkukunwari, yung mga botante na tinawag nila na mga trolls ng 6 na taon at tinawag nilang bobo tanga dahil tinatawag nilang DDS, ay siyang nililimusan nila ngayon ng boto. Okay, para sa mga Pinklawan, huwag po kayong mag-alala. Makikinabang din kayo sa mga programa ng BBM at Sara. Dahil pare-parehas naman tayong mga Pilipino. Alam naman natin lahat na pinanganak na mayaman si BBM, nasa maayos na kalagayan ng kanyang kalusugan, nasa maayos na kalagayan ng kanyang pamilya, kanyang buhay. Ang tunay ni misyon ni BBM ay malinis ang pangalan ng mga Marcos na sinira ng NPA na liberal ng 3 dekada. Kaya hindi pwedeng maging corrupt si BBM o kahit sino mga nakapaligid sa kanya. Bagamat walang perpektong administrasyon, makakaasa tayo ng positibong resulta sa BBM Sara administration. Dahil more than wealth, may mas malalim na ipinaglalaban si BBM. Kapag naayos ni BBM ang Pilipinas at naiangat ang pamumuhay ng mga Pilipino sa loob ng 6 na taon, alam ni BBM na matutuwa ang kanyang ama habang pinapanood siya.